tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for SPG, as in Super Wagner Secret File. Wala akong kamalay-malay na nag-live show na pala ako sa banyo. Hi DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Mylene. At ito ang aking SPG, as in Super Wagner Secret File. Mag-e-eleksyon na naman. Kaya uso ang kampanya. May mga campaign rally sa personal at meron na ring online para sa mga supporter na hindi makakadalo in person. Naimbitahan kasi ako na dumalo sa isang online meeting kung saan mangangampanya ang isang local candidate sa lugar namin. Actually, pwede kong puntahan yung face-to-face na kampanya. Kaso, medyo malayo sa amin eh. Tapos, gabi na. Kasi 6:00 ng gabi pa gaganapin. At aaminin ko na-type ko yung kandidatong ito. Kasi una, may magandang plataporma. Pangalawa, may maganda ng track record. Kasi re-electionist. At pangatlo, gwapo pa. So, eto na. 6:00 na. Pero hindi pa pala ako nakakaligo buong araw. Kaso, magsisimula na yung kampanya. So, ang ginawa ko, nag-log in ako doon sa link ng video call na sasalihan ko para mapanood yung kampanya. Tapos, nag-antay na lang ako na ipasok ako sa mismong meeting room. Tinapat ko yung phone ko doon sa isang maliit na table sa loob ng banyo para makapanood. Tapos ayun na. Nagtanggal na ako ng mga suot ko. Nag-on ng shower at nagsabon. Nakita ko na naipasok na ako doon sa mismong meeting room. Kasi may ingay na akong naririnig mula sa phone ko. Pero music pa lang ang naririnig ko sa background. At mag-uumpisa pa lang ang programa. So okay. Tuloy ako sa pagsashampoo at sa pagsasabon. Enjoy na enjoy pa nga akong naliligo noon eh. Tapos biglang may nag-message sa akin na, "Wow, sexy!" Isang participant yon doon sa video call. Hindi ko na maalala yung pangalan. Hinayaan ko lang kasi akala ko spammer. So back to ligo. Tapos biglang, "Oy! May mga nagde-direct message na sa akin.
Ang ganda ko raw, sexy, may emoji pa na nagtatakip ng mga mata. Tapos sabay biglang may nag-message sa akin ng, "Miss, ang laki at ang lulusog naman ng mga yan. Pwedeng pahawak?" Ang malala pa dyan, DJ Rocky, may nag-DM ng, "Muis, pwede ka bang pag-hotdogan?" Sabi ko, "Ala putik, nakikita ba nila ako habang naliligo?" Tiningnan ko ang dashboard ng online platform na pinasukan ko. At nagtayuan ang mga basang balahibo ko sa buong katawan nang makita kong naka-on ang kamera ng cellphone ko. At pinagpepiestahan na pala ako ng ibang nasa chatroom. Oo, DJ Rocky. Nakita nila akong naliligo. Nakita nila ang dibdib kong basang-basa ng tubig at may sabon pa sa katawan. Kaya binilisan ko ang pag-off ng camera ko at dali-daling nagbanlaw. Sa sobrang panic ko, nag-log out ako sa meeting room na yon, DJ Rocky. Naiyak ako kasi natakot ako. Baka biglang may magpakalat ng video ko sa meeting room na yon. Pero so far, wala pa naman akong nakitang recording nun. At sa pagkakaalam ko, hindi naman yun matagal. At walang recording na nagaganap online noong mga oras na yun. Sana lang talaga walang kumalat na ganun. So nagsumbong ako sa boyfriend ko dahil sa nangyari. At agad naman niya akong kinomfort. Hindi siya umalis sa tabi ko. At siya pa ang nagsabi na huwag daw akong mag-alala. Dahil kung may kumalat mang ganun, tutulungan niya akong mag-report sa kinauukulan para managot ang dapat managot. Ang ending, noong gabing yun, imbis na umattend ako ng kampanya noong kandidatong sinusuportahan ko, nagpamukbang na lang ako sa boyfriend ko sa kwarto. Oo, para mawala ang stress ko. Masarap naman ang mukbang namin ng jowa ko. Ibang klase talaga siyang magmukbang. Napakasarap. Yung tipong maglalaway ka sa sarap. Mamamasa ang labi mo sa sobrang init. At mapapaluhod ka sa gigil sa sarap ng karne niya. Ay, sarap talagang magmukbang. Kaya ako, lesson learned. Maligo na lang bago mag-attend ng video call. At huwag itapat sa sarili ang cellphone ng basta-basta. Siguraduhin naka-off ang camera at video ng cellphone para iwas disgrasya, iwas malisya at iwas kahihiyan. At oo nga pala, gusto ko lang i-remind ang lahat, bumoto tayo ng tama at mag-isip. Hindi yung boboto ng may tama sa isip. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Maylene. At ito ang aking SPG Secret File.